anak ko may tinananay ng exact at na may sakat ko dahil ibinbigyan ni ating ko. Agawa ang magbasa, ading ko. Nagrigat iti maribrigat. Dahil pagpalikod tiyaan nga natawid na kay ni mamang, ket isu iti mangkul makanyata iti masakbayan ta. Asidig manen iti panagdadapil, rugi manen iti panagbalikod tiya. Nataripat nung itiring wet,
tilaped kadagiti arapahap. Mama ko, proud ka kumakanya para pagpasak ni ading ko. Thank you very much, District 3 from Camarwan, Tinan, Silang, and Bataan. Ayan, meron silang social issue. Alright, so, you are given your time for the exit of all your props and as well as you as participants. So once again, palakpakan naman po natin sila. Yes! Yung iba nating mga propsmen. Of Filipino tradition. Inakong kami, baka mabagyak, tayo plano paglugana. Sige na kung, agad-agad ka di dyan. Ay, well na kung, kay balik ko tsabalon mo, agad itabag mo. Alawin na lang, agad-agad kayo kang tatang. Bakit? Hindi ka tao nun, mo na tiunas. Ay, kitman arakay, intan! Timawag at kahit kung ipakamu ka na kayo na gusto ng kinaimasan na itibanyaga, na itibalikot siya ng parang mga kanyada. Hindi na mabaliw na mga ipamit kayo pa itibalikot siya, tang na. Ay, kaya, may anak ko. Naiyak amano, takapit kami ito, bigat. Basta ano din, tang na. Kanayo nga din anod kayo. Sige, pala, di ka
tanggukin na ng na dungo. Maragsakan at manin ang mga ipakamu na naawat kuntay patuludyo ang malikot siya. Inangay ti pula daw ng dagiti amo. Kung kay do makatatang, hindi mo na samit. Ikigay tanan tan. Pagkabisan na kalupay na agawin, kaya sa upapes at iili tayo sa Santa Maria. At saan mo aday pan, may nasamang tayo sumulog kanyan, hindi pinalain ni Abo. Ay, anyan na inbaw ti Apo, ako. Yan man nga Rod, sa may barang tayo kay kadakwada, itinaguma-guma ako po tayo. Alright, happy Malikutya Festival Santeria, coming all the way from District 4, Manganay Norte, Nagtubakan, Nagsiyawan, and Sumaki. Yan. Woo! Tutuloy-tuloy ang energy. Wala akong itulak kabigin. Jebalasyo taay. Ket pasanta kenda latan negosyo dang abalikot siya. Intay yung arod makipagradaan ti pangistoryaan ti duwang kasawa. Intay pasangbayen ti distrito 5 ken intay ramanan ti balaygi. Babaen ti produkto abalikot siya. Ang puro ta Diyos. Tampay, Bagastir Nasion, Ulimas Tibasi. Yes, aja di problema ko, ma'am. Ang pag-i-charge sa akin. Ang pag-i-charge sa akin ng magdalpas lagi yung mga oo, ang laki ni ma'am.
dasat ko di manlasat tao. Bakit? Ang kalatan nagsubsubling. Tapasan takin talatan, di pa nagagamit, di balikot dyan. Well, lakay, patanurin talatan, di pinaglakot at balikot siya. Ay-ayatan ka lang unay, lakay. Ay-ayatan ka lang unay, bakit? and my Nanay Sur. Ayan. Oh, ngayon ang oras para sa exit ay tumatakbo na.
Please, apo, nagnahan na madili kasi ang na oras na apo ini-exit. Ang paingit kayo, di aeroplano da. RJ Burger ba? Burger ka na. Ay, Berto, may kayon. Agalusan tayon. Agsagana kayon, tain tayon, joy talon. Agmulang, agtubo, agdatil. Kinagaramit baligot sa babaen ti unas. Ilang masapa tayo tayo nagsagana. Alain ang wagang ising pagpipipin. Ang tubuti unas, darasin at lumalpas. Lingit sakit matunas, tualit maaring na unas. Gusto'y ibiyag mo, dito'y barangay. Kinulong kami, bayat pa ng ulami. Perniti para kuriti banog mi. Tipker pa ako nakin, palipan ng talo at pagbiyagan. Imaabot oras na maanimi. Maging maungkong ragagsak ni. Dagito'y nga pagyaman din ako sa Maria. Kasoy na raminan kayo anak. Ang lumaparangay di produksyon kayo. Anong sakyan igait ko din gadal? Ang lumaparang ay kan mayam amon to dahi to'y produkto tayo ti sapari na biso. Apo Birhen de Asuncion, ikakaasin na kami. Patawanin na kami, Apo Santa Maria. Isublim ka na kami, dagito'y naawan ka na kami.
managapot haway. Lakay, ano sulat ni Berto? Maikan, basahin tan. Agawit ka nun, Liberto. Nagpanlaigi ka ng manangyam ang mo di produkto tayo nang nanguron na di palikod sa. Idiri tayo, kinagyaman tayo, ini Diyos. Yaman tayo, kinapo, igiyayat na intet na kadatayo. Uray at paspasan tayo, sinalaan magpakawag ka na tayo. Ikuyin na nitibang bunga, balong nga sa kapada. Naliyang ang munda nipig ng Diyo, hindi sa masabali na Yesus. Sugama si Mariko siya, unas nilang ang wala. Utok malikot siya di Santa Maria, papapexpot ng dali at hina. Sugama si Mariko siya, unas nilang ang wala. Isut na paling na inspirasyon ni, tatulong ay panang yun. Thank you very much, District 6! Danuman East, Danuman West, Lingsat, and Biao. Wow! Diba? Your timer starts na. Diba ganun ako, no? Grabe. Ipasindayag, tilain, ken kinalipta, di Barangay Poblacion Sur, Langawan, Ampuagan, ken Lased, Intayon sa Labuen, Ali, Banaten, District 7. Maan ko makaya kailangan ni Bitnot ken problema ni biyag ko. Kasano nagitiaro pa ako ken si pamilya. Anak ko, aganas ka. Manangaati ni Apo Birhen Santa Maria. Ibiyag tayo anak, kat mayarig ti balikod siya. Adwa proseso ti dumalanan na, sakbay nga agbalin nga nasangkit na balikod siya. Isan lang sa anang ko. Isan kaslat na nasangkit na balikod siya. Isan para tinasangkit na balaygi. Ayan, tahimik at tunay na pinagpala. Ito ang kwento ng bayang punong-puno ng biyaya. Mula sa pangalan ni Virgen Maria, Laura, Santa Maria, magpalit ko sana.
very much, District 7. Blushing. Together we shout, ay ating ka Santa Maria! Kinabayagtan ng agnobyo ken agnobya, damagin man. Juan Jonas, kaya kakapindulig itong palbiag. Awan met ti kwarta pa ako sa renta agkasal. Haan ka madanagan, talis kulang maisakulan dayta. Tayo ang buras Jonas, tabaramigan tayo balikot sa
kayo amin ipukaw. Ay ayatenda ka, Santa Maria. Samsungit balik ko siya. Kinapintas mo awan kumada, kinaimbang kong nakaisuna panagayami. Kaya dito ang sarday, kiliya Santa Maria. Alright, ayatenda ka Santa Maria District 8 from the barangays of Naubong, Suso, Lubong, Tanggawan, and Nunglayan.